Francisco Javier. Siya isang Jesuitang misyonero na namuhay noong 16th century. At yung kanta na ito, na isang panalangin, ay mula sa isang Espanyol na pamagat. No? Ito ay, "No me mueve mi Dios para quererte." Ano ibig sabihin ay, sabay-sabay, "It does not move me, my God, to love you." Sa ibang salin, ang translation nito nga, "No me mueve mi Dios para quererte," ay, "Nothing moves me, my God, to love you." Ay ano bang ibig sabihin nito? Sinasabi dito na hindi kita minahal, Panginoon, dahil sa pangako na langit. Hindi kita minahal, Panginoon, dahil ako'y natatakot sa impyerno. Minahal kita, Panginoon, dahil nakita ko ang iyong pag-ibig sa krus. Nothing moves me, my God, to love you. Ang panalangin na ito ay naging inspirasyon ng kantang Pagkabighani. Yung Spanish ay isinalin sa Filipino, tapos ay nilapatan ng musika ng himig Jesuita. Kaya ang awit na ito ay hindi lang isang kanta, kundi ito ay pagpapahayag na ang isang tunay na pag-ibig sa Diyos ay hindi dahil sa gantimpala, hindi rin dahil sa takot na meron, kundi ang tunay na pag-ibig sa Diyos ay dahil sa pagkabighani, sa pag-ibig na ipinakita niya sa krus. Sabi ni San Pablo sa kanyang sulat sa mga taga-Korinto, sabay-sabay nating basahin. "Because we are convinced that one has died for all, therefore all have died. And he died for all, so that those who live might live no longer for themselves, but for the one who for their sake died and was raised." Nang tunay ng pag-ibig ni Kristo ang nagtutulak sa atin, pag-ibig na nakita natin sa krus. Dahil nakita natin yung labis na pagmamahal ng Diyos sa krus, ito yung nagtutulak sa atin para mahalin natin ang Diyos. Na kapag tumingin tayo sa krus, hindi lamang natin nakikita yung paghihirap, pero di ba, yung krus ay tanda ng pagpapahirap noon. At sino ba ang pinapako sa krus noong panahon ng Panginoon? Yung mga alipin, yung mga magnanakaw at nagkaroon ng pagkakasalang mabigat, yung mga rebelde, yung mga hindi Romano, ayun yung pinapako sa krus. Kaya ito'y naging tanda ng paghihirap. At hindi lang po yun, ang krus ay hindi lang tanda ng paghihirap, kundi tanda ng kahihiyan. Bakit? Kasi lahat ng nandoon na pinapako sa krus, hinuhubaran. Lahat ng damit. Para makita ng lahat na dapat ito'y hindi pamarisan. Tinatanggalan ng dangal yung isang tao upang wag nang tularan. Ganito ang ginagawa ng mga Romano sa mga taong ipinapako sa krus. Kaya nakikita natin kung paano ang Panginoong Yesus tinanggap itong pagpapapako na ito, ang pagpapahubad na ito, ang pagkamatay sa krus. Nakita natin yung kanyang labis na pagmamahal. Nakita natin ang walang hanggang pag-ibig ng Diyos. Kaya nga sa krus, nakita natin kung gaano kaseryoso yung kasalanan. Na kailangan pang ang bugtong na anak ng Diyos, yung kanya pang dugo ang kailangan para lang tayo ay mailigtas. Hindi ba? Ibig sabihin, hindi simpleng bagay yung kasalanan. Ang kasalanan natin ay kailangan pang tubusin ng
Diyos, sapagkat ganoon tayo kahalaga sa Kanya. Ngunit sa krus, hindi po ba, nakita natin kung gaano kalaki ang pag-ibig ng Diyos, sapagkat pinili niyang akuin ang parusa na dapat ay para sa atin. Sabi ni San Pablo sa mga taga-Roma, ipinakita ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin. Noong tayo makasalanan pa, namatay si Kristo para sa atin. Kaya nga po yung krus na simbolo ng paghihirap, ngayon simbolo na ng matimyas na pag-ibig ng Diyos. Ito na ngayon ay pagpapahayag ng pag-ibig niya. Siya'y nagdurusa para sa pag-ibig. At tayo tinatawagan sa isang mahalagang tungkulin, sa isang mahalagang gawain. Ano po yun? Kung tayo niligtas ng Diyos sa ating pagkakasala, ano yung tawag sa atin? Tinatawag tayo na magbalik loob. Sabihin nyo nga po, magbalik loob. Noong tayo ngayon ay nasa panahon ng Kwaresma, at sinimulan natin yon sa anong araw? Ash Wednesday. Talaga namang ang daming gustong magpalagay ng abo sa noo. Sabi nga ng isang pare, tuwing Ash Wednesday daw talaga dinudumog ang simbahan. Sabi ng isang pare, dahil dyan, tuwing linggo, meron tayong pagpapahid ng abo. Para lang magsimba. Yung mga hindi nagsisimba, talaga namang nagsisimba humahabol pa, mapahiran lang ng abo sa noo. At tinitingnan natin yung abo bilang paraan ng ating pagsisisi sa ating kasalanan. At ito'y panawagan sa atin ng pagbabalik loob, hindi ba? Yung iba sa atin, malaki pa ang krus. Yung iba galit na galit kapag malaki yung krus sa noo. Father, ang laki ng krus ko sa noo. Sinadya ko yan. Hindi. Wala naman yan sa ganoon. Yung iba naman, buong mukha. Dahil daw sobrang makasalanan, ang daming kasalanan, hindi daw matigil. Kaya sabi nila, kapag marami daw yung abo sa mukha, napaka makasalanan mo. Mga kapatid, totoo naman, tayo ay maraming kasalanan sa Diyos. Minsan nga lang, hindi natin tinatanggap sa ating sarili. Kaya ginagawa na lang natin ng meme. Yung taong kinakainasan mo, pinagdadasal mo na malagyan ng abo sa mukha. Pero mga kapatid, ano nga ba ang panahon ng Kwaresma? Hindi lang po ito panahon na tayo ay magdaragdag ng panalangin. Hindi lang ito panahon para kayo mag-ayuno o kaya naman maglaan ng sakripisyo sa araw-araw ng iyong buhay. Ano ba ito? Ang tunay na layunin ng Kwaresma ay pagbabalik loob, ang pagbabago ng puso. Yun tayo ay magbalik at magpanumbalik sa Diyos. Ito po ang layunin ng Kwaresma. Sabi ni San Agustin, basa, sabay-sabay, You have made us for yourself, O Lord, and our heart is restless until it rests in you. Tayo'y nilikha ng Diyos. Binigyan tayo ng kalayaan. At sa kalayaan na yon, minsan, imbes na pupiliin natin yon tama at mabuti, minsan tayo'y lumalayo Tayo'y lumalayo. Pero kahit alam ng Diyos, na sa Kanya lang tayo makakakuha ng kapahingahan, alam ng Diyos na tayo'y babalik sa Kanya, hinahayaan tayo ng Diyos. At sa ating paghahanap, sa ating paglayo, sa ating paglarga, pagtatago, hindi ba napansin natin na walang ibang bagay na makapagpupunan ng ating pagod? Kaya sabi ni San Agustin, our heart is restless until it rests in you. Sapagkat sa Panginoon lang ang tunay na kapahingahan ng ating puso. Kaya nga mga kapatid, ngayong hapon na ito, haharap tayo sa krus ng ating Panginoong Yesus. At upang mas maunawaan natin ang recollection na ito, ay gagabayan tayo ng isa sa mga kilalang talinhaga
ng ating Panginoong Yesus, ang talinhaga ng alibughang anak. The parable of the prodigal son. At ngayong araw na ito, Sabado, ito rin po yung ating gospel reading. Pamilyar po ba kayo dyan? Ayan. Pamilyar po kayo sa sa talinhaga ng alibughang anak. Pamilyar tayo dyan, sapagkat tulad ng isang alibughang anak, tayo rin ay lumayo. At tayo, mga kapatid, ay tinatawagan ding bumalik sa Diyos. At gayon din, magbalik patungo sa tahanan ng Ama. So ito ay maikling clip lamang mula sa Ebanghelyo. Nagpatuloy si Jesus sa kanyang pagkukwento. May isang ama na may 2 anak na lalaki. Sinabi ng bunso sa kanyang ama, "Ama, ibigay niyo na sa akin ang bahagi mamanahin ko." Kaya hinati ng ama ang ari-arian niya sa 2 niyang anak. Pagkalipas ng iyang araw, ipinagbili ng bunso ang lahat ng ninana niya at pumunta sa malayong bayan. Doon niya ginastos ang lahat sa walang kwentang pamumuhay. Nang naubos na ang pera niya, nagkaroon ng matinding tagutom sa lupain yun at naghirap siya. Kaya namasukan siya bilang tagapag-alaga ng baboy sa isang taga roon. Sa tindi ng kanyang gutom, parang gusto na niyang kainin kahit pagkain ng mga baboy dahil walang nagbibigay sa kanya ng makakain. Nang mapag-isip-isip niya ang lahat, sinabi niya sa kanyang sarili, "Sa amin, kahit ang mga utusan ng aking ama, ay may sapat na pagkain at sobra pa. Pero ako rito, halos mamatay na sa gutom. Babalik na lang ako sa amin at sasabihin ko sa aking ama, Ama, nagkasala po ako sa Diyos at sa inyo. Hindi na ako karapat-dapat na tawaging anak ninyo. Gawin niyo na lang ako isa sa mga utusan niyo." Kaya bumalik siya sa kanyang ama. Malayo pa ay natanaw na siya ng kanyang ama at naawa ito sa kanya. Kaya patakbo siya nitong sinalubong, niyakap at hinalikan. Sinabi ng anak sa kanyang ama, "Ama, nagkasala po ako sa Diyos at sa inyo. Hindi na ako karapat-dapat na tawaging anak ninyo." Pero tinawag ng ama ang mga utusan niya. "Madali, dalhin niyo rito ang pinakamagandang damit at bihisa siya. Lagyan niyo ng singsing ang daliri niya at suutan niyo ng sandalyas ang mga paa niya. At kumuha kayo ng batang baka na pinataba natin at katayin ninyo. Magdiwang tayo dahil ang anak ko na akala ko'y patay na ay bumalik na buhay. Nawala siya, pero muling nakita." Kaya nagsimula silang magdiwang. Samantala, nasa bukid noon ang anak na panganay at nagtatrabaho. Nang pauwi na siya at malapit na sa kanila, narinig niya ang tugtugan at sayawan sa bahay nila. Tinawag niya ang isang utusan at tinanong, "Bakit? Anong mayroon sa bahay?" Sumagot ang utusan, Dumating ang kapatid niyo, kaya ipinakatay ng inyong amang pinakamatabang baka upang ihanda dahil bumalik siyang ligtas at nasa mabuting kalagayan." Nagalit ang panganay at ayaw niyang pumasok sa bahay. Kaya pinuntahan siya ng kanyang ama at pinakiusapang pumasok. Pero sumagot siya, "Pinaglingkuran ko kayo ng tapat sa loob ng maraming taon at kailanman hindi ko sinuway ang utos ninyo. Pero kahit minsan ay hindi niyo ako binigyan ng kahit isang batang kambing para makapaghanda ako at makapagsaya kasama mga kaibigan ko. Pero nang dumating anak ninyong lumustay ng kayamanan ninyo sa mga babaeng bayaran, ipinagpatay niyo pa ng pinatabang baka." Sumagot ang ama, "Anak, lagi tayong magkasama at ang lahat ng ari-arian ko ay sa'yo. Dapat lang na magsaya tayo dahil ang kapatid mo na inakala nating patay na ay bumalik na buhay. Nawala siya, pero muling nakita." Mga kapatid, ang talinhaga ng alibughang anak ay hindi lamang kwento tungkol sa isang anak na lumayo at bumalik ulit sa kanyang ama. Ito ay salamin ng ating sariling buhay. Sa iba't ibang paraan,
sa iba't ibang pagkakataon, ganito rin tayo, hindi po ba? Minsan tayo ay lumalayo sa Diyos. Tayo ay lumalayo sa Kanyang kalooban. At minsan, nararamdaman natin yung espiritual na pagkagutom sa buhay na ito. Na ang kailangan pala na talaga natin ay ang Diyos at wala ng iba. Ngunit sa kwento, may isang mahalagang sandali. Sinabi doon sa Ebanghelyo, mga kapatid, yung turning point. Sabi doon, na pag-isip-isip niya ang kanyang ginawa. Nang pag-isip-isip ng anak na ito, yung kanyang ginawa. Ano bang kanyang ginawa? Ikwento ko, no? Siya ay humingi ng kanyang yaman sa kanyang ama. Yung kanyang ama ay buhay pa. Dalawa silang magkapatid. Siya yung bunso. Humingi siya ng yaman sa kanyang ama at binigay ng ama yung kanyang yaman, yung kanyang mana. At itong anak na bunso, inilustay sa mga pangit na pamamaraan at hindi magagandang bagay hanggang sa naubos ang lahat ng meron siya. At natagpuan niya ang kanyang sarili na doon, nagpapakain na lamang ng baboy. At yung turning point sa kanyang buhay, na pag-isip-isip niya ang lahat ng kanyang ginawa. At doon nagsimula ang kanyang pagbabalik. Bago sa tumayo at umuwi sa kanyang ama, nagising muna ang kanyang puso. Nagising ang kanyang kaluluwa. Nakita niya ang kanyang kalagayan at kung gaano kabigat ang kanyang kasalanan, yung kanyang pagkukulang. Ganito din po, mga kapatid, sa atin. Nagsisimula ang pagbabalik loob. Bago tayo makabalik sa Ama, kailangan munang maganap sa ating puso yung pagsisisi. Ito yung unang hakbang ng tunay na pagbabalik loob. Nagsisimula sa pagsisisi. Yung contrition. Lubos na pagsisisi. Ayon po sa katekismo ng simbahan, sabay-sabay po nating basahin. Among the penitence acts, contrition occupies first place. Contrition is sorrow of the soul and detestation for the sin committed, together with the resolution not to sin again. Ibig sabihin po pala, yung contrition, itong pagsisisi, ay hindi lang pagsasabi ng sorry, hindi lang ito yung pagsasabi ng patawad o paghingi ng tawad. Ito, una sa lahat, ay lungkot sa ating puso. Yung pagsisisi ay lungkot sa iyong kaluluwa na nararamdaman mo dahil sa iyong kasalanan. Ikalawa, yung pagsisisi pala ay yung pagkapuot, yung pagkamuhi mo sa nagawa mong kasalanan. Yung pagsisisi pala ay yung pagkakaroon ng hangarin na magbago ng buhay. At ito, mga kapatid, yung pinapakita sa atin, mayroong dalawang uri ng pagsisisi. May dalawang uri ng pagsisisi. Ano po yun? Attrition, yung imperfect contrition, at yung isa ay contrition, perfect contrition. Yung salita na ito, na contrition, o attrition and contrition, ay mayroong isang salitang ugat. At ang salitang ugat ay sa Latin, terere, kuskusin o durugin. At ito, mga kapatid, yung attrition, mula sa salitang Latin na attritio, ay binubuo ng dalawang salita sa Latin, ad and terere. Pag pinagsama, ang ibig sabihin ay kumikiskis o napupudpod sa ating pagsisisi. At yung ikalawa naman, yung contrition, mula sa salitang Latin na contritio, pinagsamang dalawang salita, con at terere. Ibig sabihin, lubosang nadurog. Lubosang nadurog sa ating
pagsisisi. Nadurog ang ating puso dahil sa ating kasalanan at sa ating pagsisisi. Mga kapatid, kapag ang tao ay nagsisisi, para bang nadudurog ang kanyang puso dahil sa kasalanan. Ngunit mayroong dalawang paraan kung bakit ba nadudurog ang puso ng tao. Una, yung attrition. Ito yung una at simula ng pagbabalik. Doon sa attrition, mga kapatid, may pagsisising nagmumula sa takot. May pagsisisi dahil may takot. Ito po yung tinatawag na attrition o imperfect contrition. Ayon sa katekismo ng simbahan, the contrition called imperfect or attrition is also a gift of God, a prompting of the Holy Spirit. It is born of the consideration of sin's ugliness or the fear of eternal damnation and the other penalties threatening the sinner. Ang attrition daw ay pagsisising nagmumula sa pagkilala sa kapangitan ng kasalanan at sa takot natin sa kaparusahan ng impyerno. Tayo ay nagsisisi, in short, dahil natatakot tayo. Halimbawa, sa maraming paraan. Diba? Natakot tayo sa masamang bunga ng kasalanan. Halimbawa, mayroong isang tao na patuloy na nagsisinungaling sa kanyang trabaho. At yung kanyang pagsisinungaling, yung kanyang panduduga sa trabaho, nahuli ng kanyang amo. At nang siya'y mahuli, ay muntik pa siyang maalis sa trabaho. At dahil dito, siya ay nagsisi. Nasabi niya sa kanyang sarili, kung ipagpapatuloy ko ang bagay na ito, mawawalan ako ng trabaho at masisira ang aking kinabukasan. Siya ay nagsisi dahil sa takot sa masamang bunga ng kanyang kasalanan. O kaya naman halimbawa, sa pagkawasak ng pamilya. Halimbawa, mayroong isang mag-asawa. No? At yung isang asawa ay nakahanap ng iba. Sumakabilang bahay. No? Kaso itong asawa, napansin niya sa kanyang sarili na hindi tama yung kanyang ginagawa. Dahil mawawala yung pagmamahal, tiwala ng kanyang asawa at masira ang kanyang relasyon sa kanyang mga anak. At dahil doon siya ay nagsisi. Nagsisi siya dahil natakot siyang masira ang kanyang pamilya. O kaya naman halimbawa, yung pagkawala ng kapayapaan. Halimbawa, ikaw ay nakakuha ng pera sa iyong kaibigan. Nang makuha mo yung manakawan mo yung iyong kaibigan, hindi mawala yung bagabag sa iyong puso. Grabe yung bigat ng iyong konsensya. Ikaw ay hindi makatulog. At dahil doon inamin mo sa iyong kaibigan, ikay nagsisi at tumingi ng tawad sa kanya. Nagsisi ka dahil natakot ka na mawalan ka ng kapayapaan. O kaya naman mga kapatid, natakot tayo dahil sa parusa ng Diyos. Dahil mayroong impyerno kung bakit ka natatakot. Halimbawa, mayroong isang lalaki na hindi naman pala simba at gumagawa ng mga kung ano-anong mabibigat na kasalanan. And one time, habang siya nasimbahan, naparinggan niya si Father. Naparinggan niya si Father. Ang pangalan ng pare, si Father Michael. Nandiyan lang. At sabi ni Father Michael, magsisi kayo sa inyong kasalanan. Dahil may kaparusahan. Mayroong impyerno. At dahil narinig yun ng lalaki, nagsimula siyang magsisi. Inayos ang kanyang buhay. Nagsisi dahil sa takot na sa kaparusahan. Takot na siya ay mapunta sa impyerno.
Pero mga kapatid, tingnan natin yung mga halimbawa na aking binanggit, hindi pala mali. Sa tunayan, sabi ni St. Thomas Aquinas, ang banal na takot ay maaaring maging simula ng karunungan sapagkat binabalik nito ang tao sa Diyos. Ganito po yung nangyari sa alibughang anak. Nakita natin yung siya nagpapakain ng baboy at gusto niya nga inala ang kainin niya, yung kinakain ng baboy, pero walang magbigay sa kanya. Pero bakit ba siya nagsisi? Bakit siya nagbalik loob? Nagsimula saan? Yung kanyang motibo sa pagbabalik ay hindi dahil miss niya yung kanyang tatay, kundi dahil siya nagugutom, kundi dahil ayaw niyang mamatay. At sa bagay na ito, doon siya nakapag-isip-isip sa kanyang ginawa. Sabi nga doon sa talinhaga, ang mga alila ng aking ama ay may sapat na pagkain, samantalang ako'y mamamatay rito sa gutom. Hindi ang motibo ay dahil mahal niya yung kanyang ama, kundi dahil na siya'y magugutom at siya ay mamamatay. Minsan hindi po ba ganito rin tayo mga kapatid? Tayo ay napapadasal kapag meron ka ng mabibigat na karamdaman. Dati hindi ka naman nagdadasal Dati hindi ka naman nagsisimba. Pero dahil nakaramdam ka ng sakit sa iyong katawan, dahil nakaranas ka ng mapatitinding problema, hindi ka naman napunta ng simbahan pero dahil parang wala nang solusyon sa buhay mo, anong ginagawa natin? Lumalapit tayo sa Diyos. Dahil sa takot. Dahil walang-wala ka na makapitan. Dahil marami kang takot sa buhay. Ito yung mga kapatid, ang unang biyaya. Ginigising ng Diyos ang ating konsensya. Kaya nga hindi ito masama Hindi ito mali. Ang attrition ay ang pagtulak ng Diyos para lang tayo ay lumingon muli sa Kanya. Kumbaga, tinatapik ka ng Diyos. Yung isang halimbawa, meron sa amin na may kaya, mayaman. Kaso, nakalimutan na magsimba. Lagi nasa outing, lagi na lamang nasa beach, lagi nasa mga hotel. Kaso minsan siya'y tinapik. Sila'y nadisgrasya. At nagkaroon ng malubhang karamdaman. At doon, turning point ng kanyang buhay ay nangyari. Lagi na nasa simbahan, lagi na nagdadasal, lagi na naglo-rosaryo, napalapit sa Diyos. Minsan ang attrition ay pagtulak ng Diyos para lang tayo ay lumingon muli sa Kanya. Kapag nakakaranas ka ng matitinding problema, hindi ba? Saan ka tumatakbo? Mga minamahal na mga kapatid, hindi pa dito nagtatapos sapagkat hindi tayo mananatili sa pagsisisi na nagmumula lamang sa takot. Ang nais ng Diyos sa atin ay higit pa. Yung tayo ay magsisi, hindi dahil sa takot, kundi dahil sa pagmamahal, kundi dahil sa pag-ibig. At ito po yung sinasaad ng perfect contrition, ang pagsisisi na bunga ng pag-ibig. Ano po ba yung perfect contrition? Sabi dito, ang perfect contrition ay ang taos-pusong pagsisisi sa kasalanan dahil sa dalisay na pag-ibig sa Diyos at dahil nalulungkot tayo na nasaktan natin ang Diyos. Ibig sabihin, nagsisisi ka. Hindi dahil ikay natatakot sa parusa, kundi dahil sa mahal mo ang Diyos.
at nasaktan mo ang Diyos na yung minamahal ng higit sa lahat. Hindi ba ba't napakalalim? Nagsisisi ako kasi sinayang ko yung biyaya na iyong binigay. Nagsisisi ako dahil nasaktan ko ang taong aking minamahal. Ganito yung lalim ng isang taong nagsisisi ng lubos dahil sa kanyang pagmamahal sa Diyos. At dito natin makikita kung paano yung gutom doon sa alibughang anak ay napalitan ng pagmamahal. Yung kanyang tugon, nung una dahil lamang sa gutom, ngayon nag-iba. Nang siya ay sinalubong ng kanyang ama, siya ay nagsimulang bumalik sa ama. Note, hindi siya ang patakbong lumapit sa ama. Yung ama ang patakbong lumapit sa kanya. At wala siya narinig na anumang sermon. Naalala ko po tuloy yung buhay sa amin, sa pamilya ko. Kami po ay 8 magkakapatid. At ang aking nanay ay iisa na lamang. Nanay, isa na lang po yan. Wala na po akong tatay. Yung tatay ko ay, may kwento ko lang, ay nabarel, binarel, dahil hinold up. Ako po'y bata pa. Cute na cute pa po ako noon, pero ngayon, hindi na. Ako po'y 4 years old pa lang po noon nang mawala yung aking tatay. At ang aking nanay, kami 8 magkakapatid, iisa lang ang nanay ko nagtaguyod sa amin. And luckily and fortunately, lahat naman ay nakapag-aral, nakapagtapos. Pero mga kapatid, doon sa kalagitnaan ng buhay ng aming pamilya, mayroong lumayas. Paborito ko pang kapatid. Anong sakit sa akin yun na may lumayas sa aming pamilya? Hindi dahil sa pera Lumayas dahil sa pagmamahal. Ayun, talaga namang iba ang nagagawa ng pag-ibig, Hahamakin ang lahat. Masunod ka lamang. Pinili yung lalaki. Sinamahan at lumayas sa aming tahanan. Parang nakikichismis na kayo sa buhay ko, Pero, di ba, ang aking ate ay lumayas sa amin. Masakit yun sa akin. Lagi ko yung dalangin noon. Yun yung dahilan kung bakit ako pumasok ng seminaryo. Dinagdadasal ko na siya ay bumalik sa bahay namin. Alam nyo, hindi yun haka lang. Sa pagkatotoo yun, bumalik yung ate ko sa aming bahay. Alam mo, muli siyang niyakap na aking nanay. Tinanggap yung aking ate. Minahal pa rin yung aking ate. Sapagkat ang alibughang anak, pinapakita kung gaano kalalim ang awa at habag ng Diyos. Hindi lamang tungkol sa pagbalik kundi kung gaano kalalim ang awa at habag ng Diyos sa ating mga lumalapit at bumabalik sa Kanya. Doon nga sa storya ng aking buhay, grabe at labis ang pagmamahal ng aking nanay sa aking kapatid. At dito ko nakita yung labis sa pagmamahal talaga ng aking mama na hindi matatawaran sa aming buhay. Kaya na lamang yung ehemplo ng aking nanay sa aming buhay. Magbalik tayo doon sa ating istorya. Sa alibughang anak, yung ama ang tumakbo papunta sa kanya, yumakap at humalik sa kanya. Yung ama ay walang ibang sinabi sa kanyang anak. Kasi nung maramdaman nung anak yung yakap ng ama, nagbago yung kanyang linya. Ano yung sinabi niya? Ama, nagkasala ako laban sa langit at sa iyong paningin. Hindi na ako karapat-dapat na tawaging iyong anak o tawagin na anak mo. Kapag nakita natin ang krus, nakikita natin ang amang yumayakap sa atin mula sa malayo. Tumatakbo, yumayakap sa gitna ng ating baho, sa gitna ng ating pagkakamali, sa gitna ng ating pagkakasala. Doon nawawala ang takot at napapalitan, mga kapatid, ng pagkabighani. This time, nagsisisi tayo, hindi dahil sa takot tayo sa impyerno,
kundi dahil nahihiya na tayong saktan ang amang ganito tayo kamahal, ganito tayo kahabagan, ganito tayo kaawaan. At sino magnanais sa isang tao na saktan yung labis na nagmamahal sa kanya? Halimbawa, may isang taong ating mahal na mahal, hindi ba? Sa pagmamahal na ito sa kanya, ay hindi mo siya kayang saktan. Dahil kapag nasasaktan siya, mas nararamdaman mo yung sakit. Nandito mga kapatid, yung hindi dahil ayaw na nating magkasala o hindi na tayo kailanman magkakamali. Pero pinapaunawa sa atin na sa ating pagmamahal, ayaw na natin muling makasakit. Ayaw na natin muli siyang masaktan. Bakit nga ba walang mahirap ang perfect contrition? Dahil limitado ang ating pagmamahal, sugatan ang ating puso. At sino ang nagturo sa atin ng tunay na pagmamahal? Walang iba kundi ang ating Panginoong Hesus. Pinakita niya yung isang ganap na pagmamahal na kailangan nating tularan, na kailangan ganito rin ang pagmamahal na meron tayo. Bakit? Dahil mahal tayo ng Diyos. Mahal ka ng Diyos. Kaya sabihin mo sa iyong katabi, mahal ka ng Diyos. Hindi ka binobola, ikaw ay minamahal ng Diyos. Kaya nga, yung isa sa mabisang paraan upang tayo'y lubusang magsisi ay yung tayo ay magnilay sa pagpapakasakit ng ating Panginoong Jesucristo na ipinapakita sa atin yung pagmamahal habang siya ay nakabayubay sa krus. Ito yung pagsisisi na narinig natin doon sa awitin ng pagkabighani. Yung puso na bibighani sa pag-ibig ni Kristo sa krus. Nabibighani ako, hindi dahil sa pangako mong langit, kundi dahil nakita ko kung gaano mo ako kamahal, kaya labis kitang minamahal. Kaya nga, kapag tumingin tayo sa krus, mga kapatid, ang krus ay kwento ng pag-ibig. Ang kanyang paghihirap ay pag-ibig. Ang kanyang kamatayan sa krus ay pag-ibig. At sa krus, tinuturuan niya tayo kung paano magmahal, kung paano mahalin ang Diyos, kung paano mahalin ang ating kapwa, kung paano mahalin ang ating sarili. Na kapag tayo ay tumingin sa krus, hindi lamang tayo naaawa kay Jesus. Tinuturuan tayo ng Panginoon kung paano ba magmahal. Manatili ka na lang bang sa ganyang pagmamahal? O hinahangad sa atin ng Diyos ay mas malalim ng pagmamahal? Hanggang saan lang ba ang ating pagmamahal sa Diyos? Paano mahalin ng Diyos? Sa pagsunod sa kanyang kalooban? Sa pag-iwas sa mga kasalanan? Paano mahalin ang kapwa? Sa ating patuloy na pagpapatawad? Sa ating pagkasakripisyo para sa kanila? Paano ba mahalin ang sarili? Sa ating patuloy na pagbabalik loob sa Diyos na tumatawag sa atin na hindi pahuli ang lahat, na laging mayroong pagkakataon para magsimulang muli. Sabi nga ni St. Bernard of Clairvaux, basa, sabay-sabay, "The wounds of Christ cry out more loudly than our sins." Mas malakas daw sumigaw ang sugat ni Kristo kaya sa ating mga kasalanan. Ang krus ang nagpapabago ng ating puso. Sa krus, binabago ang ating puso. Sabi po ni San Agustin, "Fear leads us to God, but love keeps us there." Yung takot, tinutulak tayo papunta sa Diyos. Pero yung pagmamahal, pinapanatili tayo sa Diyos. Mga kapatid, dinadala tayo ng takot sa Diyos.
Time first. Kay Lexon. Sandali lang. Yan. Ganyan po talaga kapag live, may nangyayaring hindi natin inaasahan. Pero ganyan pa man, tuloy-tuloy tayo mga kapatid. Yan, okay na. Ang perfect contrition, mga kapatid, ang nagdadala sa atin ng kapatawaran ng Diyos. Kahit bago pa tayo makatanggap ng absolution. Pero, kinakailangan meron tayong matibay na pagnanais na ikumpisal yung mga mabibigat nating kasalanan sa Diyos. Ang Diyos ang nagpapatawad, wala nang iba. Ngunit ang sakramento ng kumpisal, ang kanyang tinakdang paraan upang tiyakin at ganapin ang ating pakikipagkasundo. Sa katahimikan ng ating mga puso, panoorin natin ang video na ito.
Mga kapatid, sa punto na ito, tayo ay papasok sa examination of conscience, pagsisiyasat ng ating konsensya. Kung alalahanin natin yung ebanghelyo ng talinhaga ng alibughang anak, bago tumayo yung alibughang anak, sinabi sa ebanghelyo na siya ay napag-isip-isip sa kanyang sarili. O bumalik sa kanyang sarili, napag-isip-isip niya ang lahat ng kanyang ginawa. Ibig sabihin, nagising siya sa katotohanan ng bigat ng kanyang kasalanan. Ganito rin mga kapatid ang ginagawa natin ngayon. Sa katahimikan ng ating mga puso, hilingin natin sa Espiritu Santo na liwanagin ang ating puso at isipan upang makita ang ating mga pagkakamali at pagkakasala at ito'y ilalapit natin sa Diyos. Huwag kang matakot sa katotohanan. Huwag kang matakot na malaman ang iyong pagkakamali. Ang Diyos ay hindi naghahanap ng dahilan upang tayo ay husgahan o tayo ay hanapan ng mali. Ang Diyos ay laging naghahanap ng pagkakataon upang tayo ay mapatawad at may panumbalik sa Kanya. Kaya nga po ngayong point na ito ng oras ay tahimik nating siyasatin ang ating puso. May I ask everyone to close your eyes. Kung gusto niyo matulog, bahala na kayo. Pero gusto ko lamang na isarado ninyo ang inyong mga mata. Kung gusto niyo humiga, bahala kayo. Ito po yung pagsisiyasat Nakapikit na ba ang lahat? Ako ng komunyon, kahit ako ay mayroong mabigat na kasalanan. Maaari nang buksan ang inyong mga mata. Mga kapatid, ipinakita sa atin ang ating mga kasalanan. Pinakita sa atin yung ating mga kahinaan. Pero huwag tayong mawala ng pag-asa sapagkat sa paanan ng krus, ang awa ng Diyos ay mas malaki kaysa sa ating kasalanan. Ang mahalaga ngayon ay meron tayong isang puso na nagsisisi at handang bumalik sa Diyos. At ito mga kapatid, yung mag-udyok sa atin na makumpisal. Ito yun na ngayon ang yakap ng Ama. Mayroong mga kasalanan mga kapatid na nakamamatay. Ito yung, ang tawag dito ay mortal sin. Ito po yung kasalanang sumisira sa ating pagkipagkaisa kay Kristo o pagkipagkaisa sa Diyos
Tinatawag ito nakamamatay. Bakit? Kasi pinapatay nito yung buhay ng biyaya ng ating kaluluwa o yung sanctifying grace na tinanggap natin nang tayo ay binyagan at kapag tayo ay pinapatawad sa ating kasalanan sa sakramento ng kumpisal. May 3 kondisyon para maging isang mortal sin ang ating kasalanan. Una, mayroong mabigat na bagay na iyong ginawa. Halimbawa, ikay nakapatay. Mabigat na bagay yan. Ikalawa, alam mo na masama ang kumpisal sa sakramento ng kumpisal ay ang ating mga mabibigat na kasalanan. Gayon din, ang mga kasalanan na hindi mabibigat o magagaan. Yung tinatawag na venial sin. Mga kapatid, ano ba ang humahad lang sa atin sa paglapit sa Diyos, sa pagkukumpisal? Hindi ang kasalanan Yung takot na tayo ay lumapit sa kumpisal. Yung takot na ikay lumapit sa Diyos. Pero binibigyan tayo ng Panginoon ng paulit-ulit na pagkakataon para tatagan ang ating loob at tayo ay mangumpisal. Sa March 12 ang ating confession. Hindi po ba? Anong oras? 4:00. Sana sa araw na ito, tayo'y lumapit sa Panginoon. Kapag ang tao ay nasa kalagayan ng mortal sin, alinman sa 2 uri ng pagsisisi, attrition man o contrition, ay sapat na disposisyon upang makatanggap tayo ng kapatawaran sa loob ng sakramento ng kumpisal. Ito po yung kagandahan ng awa at habag ng Diyos. Hindi niya hinihintay ang pagiging perpekto mo bago kanya patawarin. Pinapatawad tayo ng Diyos, tinatanggap tayo kahit tayo ay mayroong mga pagkukulang. Ito po yung pinakita ng imahe sa atin ng alibughang anak. Ang sa talinhaga, hindi sapat na nagsisi yung anak. Hindi sapat na nasa isip lang niya yung kanyang pagsisisi. Kailangan makita ito sa kanyang gawa, sa kanyang sarili, at maibigkas niya yung kanyang kakulangan sa Ama. At anong sabi niya? Hindi yung karapat-dapat natawagin pa na inyong anak. Ako'y nagkasala sa langit at sa inyong paningin. At ano po ang bigkas ng Ama sa kanyang kumpisal? Ang sabi doon, dalhin ninyo ang pinakamabuting damit, suotan siya ng singsing, magdiwang tayo. Ibinabalik ng Diyos sa sakramento ng kumpisal yung nawalang grasya sa iyo. Yung nawalang dangal, ibinabalik muli sa atin ng Diyos. Binibihisan tayo ng panibagong damit sa sakramento ng kumpisal. Ang kumpisal ay hindi hukuman ng paghuhusga, kundi hukuman ng awa. Sabi ni Pope Francis, ang kumpisalan ay hindi silid ng pagpapahirap, kundi lugar ng awa. Kung saan yung taong nagsisisi ay nakakaranas ng awa at habag ng Diyos sa kanyang pagpapatawa. Kung tayo ay labis na nagsisisi sa ating kasalanan, bakit sa pare? Pwede namang ihumingi ng tawa directly sa Diyos. No, ito po yung pag-iisip ng mga protestante na dahil tayo ay nakikibahagi sa pagkapari ni Kristo, ang tawag dito ay yung priesthood of all believers. Ayun yung kanilang pinanghahawakan. Tayo naman ay nakibahagi sa pagkapari ni Kristo. Ibig sabihin, mayroon tayong kakayahan na humingi ng tawa directly sa Diyos. Yes, no, pwede tayong humingi ng tawad sa Diyos. Maaari kang manalangin at magsisi ng direkta sa Diyos. Ngunit ang turo ng simbahan,
Si Kristo mismo ang nagtatag ng ministeryo ng pagpapatawad ng kasalanan sa pamamagitan ng mga apostol. Sabi nga doon sa aklat ni San Juan, tanggapin ninyo ang Espiritu Santo, ang kasalanang inyong patawarin ay pinatatawad at ang mga hindi ninyo patawarin ay hindi nga pinatatawad. Sa pamamagitan ng kapangyarihang ito, pinagkatiwala ni Kristo sa mga apostol at sa kanyang mga kahalili ang pagpapatawad sa kasalanan. Ang pari ay hindi pumapalit sa Diyos. Ang pari ay instrumento lamang ng Diyos. Ang Diyos ang nagpapatawad sa sakramento ng kumpisal. Isang nakikitang tanda ng biyaya at awa ng Diyos na ipinagkaloob ni Kristo sa kanyang simbahan. Ano ba ang sakramento? Ito yung tanda na ating nakikita, a visible sign ng grasya ng Diyos. An invisible sign of an invisible grace. At sa pare, narinig natin yung pagpapatawad ng Diyos. Sa binyag, nararamdaman natin yung tubig na umaagos sa atin. Sa pagpapahid ng langis, nararamdaman natin yung langis na ipinapahid sa atin. Sa sakramento ng kumpil, nararamdaman natin yung krisma na ipinapahid sa ating ulo. Sa sakramento ng kumpisal, nararamdaman natin yung pagpapatawad ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang pari. Ang Diyos na nagpapatawad, ang pari lamang ang instrumento ng Diyos. Mga kapatid, sabi ni San Ambrosio, ibinigay ni Kristo sa tao ang kapangyarihang magpatawad upang makita natin ang di nakikitang biyaya. Sabi naman ni Padre Pio, ang kumpisal ay paliguan ng kaluluwa. Tandaan natin, ang tao ay binubuo ng kaluluwa at katawan, body and soul. Kung ang katawan mo ay kumakain ng masarap na tinapay, hotdog, ang kaluluwa ay kumakain din sa ating patuloy na pakikinig na salita ng Diyos, sa ating pagtanggap sa ating Panginoong Yesus sa banal na sakramento. Kung ang katawan ninyo ay nililinis, ang kaluluwa ay naliligo rin sa sakramento ng kumpisal. Mga kapatid, sa March 12, kayo po yung mga kumpisal. No? O nyo kakalimutan yung hanay ng pangungumpisal. No? Una, paglapit nyo sa pare, sabihin ninyo agad, basbasan mo po ako, Father, sapagkat ako ay nagkasala. Sunod, ang huli ko pong kumpisal ay last month po. Sunod, ano ang iyong kasalanan? Sabihin. After nun, makinig ka sa advice ni Father. Sunod noon, yung penance na ibibigay ni Father. Father, kapag ba yung penance ay hindi ko ginawa, ako ba'y hindi pinatawad ng Diyos? Pinatawad ka ng Diyos. Pero sa paggawa mo ng penance na ibinigay sa iyo ng pare, pinapakita mo na tunay kang nagsisisi sa iyong ginawa. Kaya kapag hindi mo ginagawa yung penance na binigay ng pare, talagang hindi ka nagsisisi. Hindi dahil nakalimutan mo, kundi dahil ayaw mong pahalagahan ang pagsisisi sa iyong puso. Sunod noon ay absolution. At pagdarasilin ka ni Father ng pagsisisi, ngayon pa lamang picturean nyo na. Para sa uluhin ang pagsisisi. Okay? Ayan. So ulo nyo ba yan, mga bata? Hindi. Kaya picturean nyo yan. Okay. Mga kapatid, tayo ay malapit na sa huling yugto ng ating recollection. At susundan ito ng banal na misa. Pero bago yon, atin munang mapakinggan
Mga kapatid, mahal tayo ng Diyos. Pinakita na ito sa atin ng Panginoong Yesus sa kanyang krus. At hinihingi sa atin ng Panginoon, siya'y atin ding mahalin. At bilang pagkatapos, mga kapatid, maramdaman natin ang yakap ng krus ng ating Panginoong Yesus. Muli tayong tumitig sa krus. Ang krus ay hindi katapusan, kundi ito ang pintuan ng bagong buhay. Ang bawat sugat at pako na ating namamasdan, hindi galit na Diyos ang ating nakikita, kundi isang Diyos na piniling masugatan dahil sa atin at para sa atin. Nawa matandaan natin, hindi tayo pinatawad dahil tayo ay naging mabuti. Pinatawad tayo ng Diyos dahil siya'y labis ang pagmamahal sa atin. Siya ay ang pag-ibig. Tayo ay pinatawad dahil mahal na mahal tayo ng Diyos. Ang krus ang sugatan ng ating halaga. Doon ang ating mga kakulangan, ang kabiguan, ay nilalamon ng tagumpay ng ating Panginoong Yesus. Tagumpay ng kanyang pagmamahal at labis na pag-ibig sa atin. Nawa yung atin pong pagsisisi sa Diyos ay hindi dala ng takot sa kaparusahan ng impyerno, kundi dahil mahal din natin ang Diyos ng higit sa lahat. Mahalin mo siya ng buong puso. Walang silbi ang ating pagpuposisyon. Walang silbi ang ating mga debosyon. Walang silbi ang ating mga pagagayak kung hindi naman natin kayang magbago at mahalin si Kristo ng higit sa lahat. Mga minamahal na mga kapatid, huwag tayong matakot sa kumpisal, sapagkat sa kumpisal, ang nakadipang kamay ng Panginoong Yesus ay umayakap sa atin. Tinatanggap tayo. Minamahal tayo. Wala tayong dapat ikatakot sa Kanya. Ito yung kamay na hindi tayo huhusgahan, hindi kakukundinahin, kundi ito yung kamay na labis na nagpapatawad, nagmamahal sa ating lahat. Minahal kita, Panginoon, hindi dahil sa langit, hindi dahil sa takot sa impyerno, kundi dahil sa labis na pagmamahal na ipinakita mo sa akin. Panalangin, sabay-sabay. Upang hindi namin malimutan ang halaga ng iyong dugo. Naway ang pag-ibig na natanggap namin ngayong hapon ay magsilbing liwanag sa aming paglalakad. Tulungan mo kaming manatili sa iyong piling, hindi dahil sa takot, kundi dahil wala na kaming ibang gustong mahalin, kundi ikaw. Jesus, Hari ng awa, ako ay nananalig sa iyo.
recollection ngayong araw ay sa banal na misa. At meron po tayong part 2 sa Sabado, sa March 14, no, 3 p.m. po ulit ng hapon. At inaasahan po na sana kung sino yung inyong katabi, tinan nyo nga po ang inyong katabi, sana next week na andun pa rin dahil doon tayo magra-raffle. Hindi lang, hindi. Sana ay makompleto natin ang episode na ito ng ating recollection. Sa inyo po lahat na nakibahagi sa ating recollection na ito, maraming salamat po. Mga kapatid, dahil susundan ito ng banal na misa ng alas 5, ay pwede po tayong tahimik na mag-CR. Kung gusto niyo mag-CR, tahimik lang. Tapos balik tayo dito sa ating sa simbahan. Maraming salamat po.